morning. This is Bembot, your vlogs. Hello, Mami Ayen sa ganang. Congratulations. And I know it's a will of God na magiging monetized channel ka na para hindi ka na mahirapan. Okay, congratulations. And I wish you have more videos to upload para hindi na palagi mag-LS. Para na lang video. Ari, aba. Congratulations, Mami Ayen. And Adya lang always. Congratulations and have fun on YouTube. And don't forget to like and subscribe to Mami Ayens. And also, me, Bembot, like and subscribe ko kayo sa akin. Maraming salamat and may God bless as always. Paalam! Bye-bye mga bebelos! Ka-Bembot! Ayan, mega shoutout Ayen's Diary. Congratulations! Finally monetized channel ka na. And nagbunga rin lahat ng sakripisyo mo sa iyong channel, lahat ng pagpupuyat mo, lahat ng LS mo, lahat ng halubilo mo sa iba't iba pang YouTube channels. And I'm very proud of you dahil isa ako sa naging part ng journey mo sa patungo sa pagiging isang monetized channel. Salamat at tinuring mo akong mentor mo dahil hindi naman sa pinagmamayabang ko andun ako nung first LS mo, ako yung nag-guide sa'yo at ako yung nagturo kung paano dapat mag-LS, paano dapat i-handle ang mga viewers at paano dapat gawin ang tamang pag-LS. So I'm very proud dahil na-appreciate mo yung tulong ko sa'yo kahit sa konting panahon at konting konting panahon natin pagkakilala. At I'm very proud of you I am very proud of you dahil you shared my advices and tips to the other small YouTubers or beginners na sa YT. Dahil hindi mo pinagkait yung mga natutunan mo sa akin at i-share mo sa iba pang mga YouTube channels. Ito lang lagi mong tandaan, kahit hindi mo man ako makita sa LS mo, kahit paminsan-minsan lang ako pumupunta sa LS mo, alam mo naman busy ako, pero hindi kita makakalimutan. Bigla lang ako susulpot sa sa LS mo, ha. Alam mo 'yan. Bigla lang ako susulpot at bigla lang ako manggugulo sa mga LS ninyo. Congratulations ulit. I'm very glad, I'm very grateful, I'm very amazed dahil nakaya mo, Ayen. Congratulations ulit, Ayen, and andito lang ako, John Aniego, para sumuporta sa iyo sa alinmang kahit anong man. Basta wag lang sa pinansyal dahil hindi ko kaya yon. Congratulations ulit and see you around sa YouTube channel, sa YouTube community, sa YouTube world. Bye! Thank you to all my super stickers and my super chatters. Thank you so much, guys. May God bless you more. Thank you. I'm so grateful. I'm so grateful for all your pakulay-kulay, pa-rainbow. So grateful to all of you guys. Thank you for all your support. I'm so grateful. Sana marami pang blessing na will come to you. Ingat po kayo. Love you all. BFF na. BFF, thank you. Pasyalan Japan Vlog. Ryan Super Studios. J Tuyor, Mark Sinisa, Elena's World, Annabelle's, Tumuda Chico Vlogs, Willow Binet, LMC TV, thank you. Mark Sinisa. Thank you all. Thank you so much. Ninja Jovi Bacolod, Merino CMA TV, thank you. Jobins TV, thank you. The Shine Girl, JQ and Good Channel, Kite DYT, Jan Garcia, Ryan Super Studios, and Boholana, Tumuda Chico, J to Your, Pasyalan Japan, my BFF, Natch Kitchenette, Annabelle, Simply Osdak, Mami Elena Ramlik at Pobring Hilas, thank you. Friend Lynette, thank you, bye. Mark Sinisa, the CEO, thank you. Pobring Hilas, Arjob's Kitchen, thank you, bye. Thank you so much. Giles and Rouse Duval, thank you.
Thank you so much, guys. Bye, Olivia Mipana. May God bless you. Thank you so much. Mami Al, pobreng bistak sa iyo. Thank you. Yubiubs Manang, thank you. Bye, Ankas. Thank you. Bye. Mi Amiga. Salamat, salamat, Mi Amiga. Ma'am Isa Diaries, thank you so much. Thank you, guys. I love you. God bless you.